Araw mga kaking saploy. Dito na naman tayo sa ating project na MG ZS ayaw umandar. Try natin. Yun. Tapos pag i-start, yun, ayaw. So ayun mga kakulirit, ayaw umandar. Nako. Nalalangan tayo dito daw, sabi nila. Unang i-check natin is yung brake. Katapos ng brake yung mga sensor sa labas. Okay. So ayun mga guys, matapos naming chinik yung brake. Toothbrush. Tapos dito na naman kami sa ECU kung goods ba o Binuksan na namin, binuksan. Yun, hindi na kami nag-video kung paano namin tinanggal. Oh. Fast forward na tayo. Ayan, gamitan ng toothbrush. Toothbrush lang ng kulirate natin. Akala nyo nagtuo mo. Ngipon rin pwede toothbrushan. Kanidi ay. Kasi dito dumaan yung tubig. Yan, kita niya puti. Nilagyan sana yan ng no entry, hindi dadaan yung tubig dyan. Oh, kasi no entry. Lagi toothbrushin muna tayo. Ayan. Okay, start. Okay. Start yun. Kaya try nating paandarin kung okay ba yung ginawa niyang pag-toothbrush. I-off muna natin. On. Yun. Tapos apakan natin yung brake. Pag start natin. Yun. Gumana rin yung pagkakulirit natin. So, RPM ro natin. Sabi ni Mats. Yun. MGCS. Ayan. Binalik na natin yung balunan para umandar na. Tapos yung saan yung takip sa relay? Sa loob. Oh. May So ayun mga guys, iuuli sa namin yung sasakyan kasi natapos na. Yun si Kulirito, nagdadrive si Kulirit. Tingin-tingin sa kabila baka may chicks. So ayun mga guys. Dito lang. Tapos na namin hinihiram-hiram yung sasakyan. Tapos test drive namin in RPM. Sabi pa ni Boss Matski na RPM lang para mataas yung sahod. So ayun. Wah? Oh. Ganyan lang. Oh, yan lang po.